Tayo di pa mo. Ako sa hangin eh. Kuha pa dito ko, picture. Kuha dito. Left side ba? Isa pa na ka-dislike aning Yamaha MT-03 is ang iyang... So, what's up guys? It's Mojo here, back again with another video. Nami ride karon ni Miko, ito Ninja 400 boy. Magana dami, Kapatagan, Digos Loop. Ambot, Kapatagan mo daw to. May ride. Bomba sa ta bomba. Since 5,483 na ako ang Odo, mag 5,000 km review ko sa 6 months na ako na ownership sa MT-03. So stay tuned. Masaya no? Wala traffic lagi, kaasyong. Gosh, tayo di pa mo. Laingas dalan dire. So yun guys, namin dito sa Bansalan. Jollibee sa dami kadali. Gutom daw ang isa. Bago musaka dito sa Kapatagan. Medyo dag-o man dito eh. Wala, iris or iris. Sulong yung dag-om. Loh, ano eh? Red ribbon. Kaya ako no? Check. Katawaan mo doon, naka-boots man ko. So yun guys, pasaka na may Kapatagan. Di rin ako discuss ang 5,000 km review sa Yamaha MT-03. Wow! Alam yan na yung rest house dito eh. Move doggy do! So yun guys, first na one thing I like about this bike eh, ang pagka lightweight niya, nimble siya i-approach of corners. And second thing I like about this bike, very good siya for beginner riders. Aga po dire po. Wow! Quadro? Left side ba? Quadro. Okay. Pula? So isa pa na ako nagustuhan aning Yamaha MT-03 guys is ang 2-cylinder niya. Sa 300cc niya na kategory, naka 2-cylinder na siya. So gawa siya tingog, mo siya big bike dito. Ang ganapan ako aning Yamaha MT-03 is ang iyang tank, 14 liters siya. Gawa siya pang long ride. Isa pa na ako gustuhan aning guys, ang yang bifunctional headlight. So isa lang siya pero duha ang function niya, low beam and high beam. Inahan na rin siya pero kusog siya bugas sa suga. Ganapan ako sa iyang design is dagan siya adjust ba siya Transformers na vibe. Hindi ka kuan basta siya Transformers. So si Miko nakatry na po siya ang impression po niya, dako siya, bulky siya sa nagapahatag og aesthetic look niya.
So dako siya tanawon. So big bike na big bike. So sa episode kaniya 2-cylinder na siya. So gapsay tingog. And speaking of gapsay tingog, sound check ta. Sorry neighbors. Ako sa hangin eh. Buha pa diri ko, picture. Sige. Pugi kayong kabayo nyo. Ang ganapan ako na bike is ang iyahang horsepower to displacement niya na ratio. So sa 300cc niya na category, taas siya horsepower, 41 horsepower siguro na siya, and 29 point something ang newton meters of torque. Nindot ko siya for a beginner kung nagapangita ka mas kusog-kusog na bike. So hapit na po mag-surrender niya akong ligid. So guna siya nanay sa tayong tire wear indication niya. Ano din eh. Hapit na siya mo kung mga 2mm na lang siguro. So let's talk about dislikes about this bike. First na ko mention dyan kay yung back torque. So sa back torque, for example, naka sa second gear tapos buya na mo throttle, so siya mo kibali mo jerk good. Wow, Montefrio no? Daliara day. Di na tamo sa kadra, Montefrio. Di na gani. So kung ganahan mo mga to dre guys na view tapos mag-overnight mo sa ba or magligog pool. Nya, kasi matingala mo guys kung mag-overnight mo dira sa Montefrio, wala aircon. Magmahay dyan mo kung mag-aircon pa mo diya. Tugnaw na kayo. Oh. Ikaw. Ayun ay. Tuara, piti. Kuratan yung manong. So isa pa na ka-dislike aning Yamaha MT-03 is ang iyang walay assist and slipper clutch. Medyo gahi yung clutch kung mag-engage ko clutch. Nakatry ko sa Ninja 400 ni Miko na siya assist and slipper clutch. So dili kay siya hassle or dili kay siya stressful sa kumot-kumot. Ihadlock lang po ka na mag-skid mo ang rear wheel. Sabi na mag-downshift ka. So isa pa ka-dislike, dili siya sa mga dislike, hinayang lang ko na kulang ang iyahang ligid. Wala na lang siya gi 150 bar. Parehas magod siya tires sa Yamaha MT-15. So nakatry na po dire guys. Gapo po dire. Nanay Paris oh. Nasa Bros, Campbell Bros. Pero yung mga ito po dire guys. Dati naglaag mo dire ang itinerary na mo kay Kamsa Bros, Denyos, and nag-Montefrio. Dito namin nag-overnight. So kapapod kayo siya na experience. Pangit lang experience yung mong wallet. Wow! Oh, picture shot. Sharp ha, sharp. Gosh, yung nanay, ni-overshot dito na kuan. Ang tire tracks baka nang gikamas good. So yun guys, naapit mo dito sa may Jopoys sa factory nila. Alam mo ba yung ako mapya? Sayang lang kayo, wala to yung pinya. Ang palit ng ako durian. So yun guys, dire na siguro ako i-end akong vlog. Thank you guys for watching. Oh, ano pulo na nung please don't forget to like, comment, and subscribe. So I'll see you on the next one. Peace. Make. Nice. Peace.